scan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish your e-commerce and put up your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Wow, hello world, sasabihin ko sana pero baka hello Friday, grabe. Friday na naman, huling araw ng linggo at unang araw ng ating buwan. Tayo pa rin ang magkakasama dito sa Morning Balitaktakan. And maraming salamat agad-agad sa mga nakapasok na sa aming live stream at nag-share na ng aming live ngayon dito sa Morning Balitaktakan. No, makakasama niyong nag-iisang Minion in the house, Randy Guzman. Hello, love. Goodbye. Charot. Hello, June. Goodbye, June pala. Hello, July. Okay ka lang ba? Oo naman. Okay lang ba kayo ni June? Hindi kami masyadong okay. Pero okay lang yan kasi July na at start of the month. May this month give us endless opportunities for growth, for learning, for us to live more. Morning Barkada. Good morning at makakasama niyo ang raketera at madiskarte, Mamshi Sheki. Yan, bakit tayo nakapula ngayong araw na to? Correct, ang malupit. Triple red, pero ang triple rin na magbibigay sa inyo ng kasiyahan at inspirasyon ngayong umaga. Makakasama nyo ang inyong dynamic trio. Kaya naman gising-gising, bangon-bangon na kahit malamig ang panahon, maulan. Naku, sarap matulog. Pero hindi matutulog ang inyong dynamic trio sa inyong sa pagbibigay sa inyo ng kasiyahan at iba't iba pang mga kwento ngayong umaga. Makakasama nyo po, Charles Limon. Kaya samahan nyo na kami, Morning Barkada. Either you're using a free TV at antenna lamang yan, pwede kasi ilalabas lang yan at hanapin lang ang signal, ipihit lang sa tamang direksyon. At kung smart digital TV naman na ang gamit ay Digibox, you scan those channel numbers, hanapin nyo kami either the GNN or Highland TV channel at reminder lang po ang channel number ay depende po sa inyong lokasyon. Shout out naman po sa isa pang paraan, no? Dahil meron tayong 19 viewers. Wow! Oo, 19,000. Oo, and meron din 19,000. tayo sa ibang platform. Oo. Anyway, yun nga, no? Kung hawak nyo ang inyong cellphone, nasa daan pa kayo pa uwi, papasok ng trabaho, o nakahiga pa, at ayaw bumangon para buksan ng TV, pwede nyong i-search lamang sa Facebook ang Regional News Group RNG Luzon. Tapos like, subscribe, and alam niyo na, share na yan, comment down, and send us stars kung kaya po natin na, and kung hindi sa loob. Charot! Anyway, and pwede nyo rin po kaming mapanood sa aming YouTube channel, which is RNG Luzon. We also have our other social media platforms like Instagram, TikTok, and Twitter. RNG Luzon, nag-isa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. Pero ngayong umaga, isa ba kayo sa mga nilalamig ngayon at nagkakape habang nanonood? Pues, ating silipin po ang ating latest weather update ngayong ika-1 po ng Hulyo 2022. Sa ating latest weather update, nako, nakikita nyo yung dalawang sirkulasyon na yan. Yan po ang dalawang dalawang bagyo na ating binabantayan. Hindi na sila low pressure area. They grow up so fast. Ito pong nasa baba po ng China. Ito po ay si dating bagyo na si Kaloy. Pero nakalabas na po siya sa ating Philippine Area of Responsibility at papunta po ito sa southern portion ng China kung saan
saan kaninang alas 4 po ng umaga ay huli itong namataan 625 kilometers west-northwest ng Central Luzon. Wala na po siyang, hindi na po siya babalik dito sa ating bansa. No? Pero ang problema po dito, pinapalakas po ni dating Bagyong Kaloy or may international name na Chaba, ang hanging habagat. So, yun po, medyo inaasahan po natin generally na magiging maulap at maulan ang weather natin ngayon dito sa Luzon at dyan po sa Palawan. At isa pa po sa mga nagpapalakas ng habagat ngayong umagang ito ay ito namang sirkulasyon o itong bagyong si Domeng. Nasa loob pa rin po siya ng Philippine Area of Responsibility kung saan kaninang alas 4 ng umaga ay huling namataan siya 950 kilometers east ng extreme northern extreme ng Luzon. So sa pagtaya po ng Pag-asa, inaasahan pong lalakas pa itong si Domeng habang papalabas po ng ating bansa. Pero wala po tayong tinataas ngayon na tropical warning, wind signal warning. Ayan, sa ating mga kababayan. Pero palalakasin po nitong dalawa itong habagat na nararamdaman na natin ngayon. Alam niyo yung on and off na ulan? Yun yung habagat po. No? So, pabigla-biglang bugso ng ulan. So, mag-ready lang po tayo ng ating mga payong and siguro hoping next week wala po tayong inaasahang papasok na bagyo ngayong next week. Ayan. Ang lamig, umuulan nung madaling araw, nagigising ako. Ang lakas. Tapos biglang mawawala, no? Yung Titila. parang may parang sumabog nung madaling araw. Di ko alam. Shock ako, sabi ko, ano nangyayari? Kami naman, dahil mas mataas kami, talaga marinig mo yung hangin. Yung mga bata, my kids are telling me, Mommy, it's so scary. It's not. It's a natural phenomenon. Pero wag na natin ipaspell Morning Barkada. And Phenomenon. Phenomenon. Are Yan they mo na. watching? They are. Good Hi. morning. Oo, nagrereklamo yung isa. Sabi niya, can I go? Kasi okay lang sana. Kaso lang umuulan naman eh. Yan Ayan. lang. Speaking of spelling, Morning Barkada, you know what? South Korea have okayed their first homegrown vaccine to be used sa kanila. Anong pangalan? Sky Covion. O yan. Huwag nating ispell. Ayan. So, Sky Covion. This is the first, this is the first homegrown COVID-19 vaccine that have completed the 3-phase trial sa Korea. And alam nyo ba, there were 4,000 recipients na tinest nila coming from Vietnam, Thailand, Korea, and the Philippines pala. Kasama tayo dito. And this vaccine, Morning Barkada, the Sky Covion, it is a recombinant protein vaccine based on a novel 2-component nanoparticles that can maximize the immune effect. It was jointly developed with the Institute for Protein Design at the University of Washington. And ito pa, the vaccine has been designed for recipients to receive 2 doses in 4 intervals. Kaya yan, good news to sa mga kababayan nating nasa South Korea kasi they can take advantage of this Sky Covion because it is largely available for everyone dyan sa Korea and they are lobbying na sana lumabas. Kasi they're not the first. US and Britain have also had their homegrown vaccine and thirdly, si South Korea na. Sana tayo din, baka kaya natin dito. And alam nyo, ang COVID-19 talagang isa sa mga pinakaharap ng Pilipinas, no? Oo. Sa last na administration. Kasi, nako, starting today, iba na po ang ating administrasyon. Nasa administrasyon Marcos na po tayo. And yung administration ni Rodrigo Duterte, President Rodrigo Duterte, grabe, no? Kasi parang 3 years. 3 years 6 na, years. hindi. 3 years na okay. 3 years na, na hindi. Oo, 3 years na talagang COVID. Sana naman, ngayon, ang next na haharapin ng ating next administration ay itong ang inflation, mga pagtaas food ng prices, gasolina. fuel prices. Health din natin. Ano kaya ang mga mangyayari? Yun. Pero isa po sa mga sinigurado nila ay itong tuloy-tuloy pa rin na fuel subsidy at libreng sakay dahil mukhang itutuloy po ata ng susunod na administrasyon ito pong libreng sakay dito sa ating bansa. Specifically dito po sa Northern Luzon. So inaasahan po na 11 million na free rides ay ibinigay po ng
libreng sakay. 11 million na mga free rides ang naibigay po ng libreng sakay sa ating mga health workers at mga APORs dito po sa Central Luzon. Yun po yan sa LTFRB or sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Services Board Service Contracting Program. Yun po talaga yung tamang tawag dito po sa libreng sakay. Service Contracting Program kung saan aabot po sa 11,576,167 ang libreng sakay na ibigay sa ating mga kababayan mula po dito sa Pampanga, Bataan, Bulacan, Tarlac, Zambales, Nueva Ecija, Aurora, pati na rin po ang Cordillera. So, yun po So, ngayon sa July 18, kung hindi ako magkakamali, magtatapos po itong libreng sakay pero humihirit po yung ilang mga tsuper natin. Natapusin na daw ang libreng sakay kasi nga po hindi sila kumikita ng anumang mga hindi sila kumikita technically, pero yun nga ang nakikinabang naman dito yung mga binibigyan ng libreng sakay. Paano naman kaya yung mga jeepney drivers natin? Oo, pero actually sabi ni Regional Director sabi ni Ma'am Lalaine kahapon, hindi pa sigurado kung tutuloy. Actually, wala pa. Kasi nga, new administration, depende kung magkakaroon ng budget for libreng sakay. Kaya nga may mga pinatigil ng libreng sakay kasi wala ng budget, di ba? And of course, hindi rin nila pati yung mga taas pasahe. Kasi starting today rin po, nationwide, meron na po tayong 2 pesos na increase sa ating regular fare. And alam niyo yun, ang problema kasi daw dyan, kahit na nagtaas ka ng kaunti, tumataas pa rin ang tumataas ang gasolina. So, hindi pa rin sapat para sa ating mga tsuper. And another thing is, itong pagtaas na ito ay dahil lang po, kailangan may, alam niyo yun, ang dami na kasing petition. So, ang ginawa nila, nagpatong-patong. Hindi, ang daming petition all over the Philippines kasi. So, ang ginawa nila, isa munang provisional para nationwide habang hinihintay yung magiging kasagutan or decision ng bagong uupo. Kasi nga, hindi na pwedeng mag-decide yung boards ngayon kasi baka mapalitan nga sila since new administration. So, bago sila umalis, sila ng nationwide na 2 pesos. Bahala na yung next na mga uupo kung ano ang kanilang decision dun sa mga nakabinbin na mga petition all over the Philippines. Pero dito sa dito sa Baguio, dito sa car, 2 pesos 2 lang. pesos. Tapos, nung 28, nagkaroon sila ng hearing reading Central Board dun sa petition ng One Utak na 5 to 6. 5 to 6 Kasi nga dagdag. naman, yung di ba, Baguio City, Cordillera, pataas naman talaga. So, kahit Iba yung sabihin gas mo, na iba yung magagamit mo. apak daw, and yun nga, and mas mahal din ang crudo, mga ganong bagay. Kaya, inaantay pa, sabi naman, Central Board ang nag-decide. However, they cannot, alam mo yun, di na nila kayang, yung petition na yan ng, kasi madami. Kasi nationwide yung petition. Hindi, hindi na nila kayang decide Decision na. na ngayon. Kasi pag isang place lang, di ba, madaming It would be meeting yan. Kailangan niyang i-meet yung mga meeting, coordinator. or consultation. Maraming pa yan. Nationwide. Pero kanina, yung sumakay ako ng jeep, proactive nang nagbabayad yung ibang pasahero ng additional na 2 pesos. Pero sabi So, ng 11 na lahat. ay haan, tatay nga, di ba balakbak? 15, di ba? 15. 17 na. 17 na. Pero proactive silang nagbabayad. Pero sabi nung konduktor, hindi pa kasi siya Mali. Hindi, Illegal. mali sila. Oh. Legal na Paano siya. ba? Kasi ito yun ang mga sige, pagkakamali explain mo. nila. Kung akala kasi nung iba, kung wala na yung matrix, di ba? Usually may Oo. memo. May matrix, Oo. Okay lang, kasi that is provisional nationwide. Provisional. So, unless, sa lang siya, unless car lang ang nagtaas, saka lang nila kailangan. Pero sabi ni Ma'am Lalaine, okay na, starting today. Yun. Kaya nga, okay naman yun. Dapat nagbayad kayo. Oo, Dapat proactive nagbayad ka. Nagbayad Hoy, bumalik ka doon. Nagbayad ng 2017, nagbayad ang ito nagarudjay dos kay kat sige lang manong kasujay. Yun. Meron pa nga ang Philippine PTRF naman, Morning Barkada, is in continues to support our micro, small, and medium enterprises kahit na po pababa na ang previous na administration, at they are making sure na ang ating mga sari-sari store owner ay nabibigyan ng tamang
guidance pagdating sa kanilang businesses. And this was, isinimulan ito sa ibang mga probinsya at ngayon sinisimulan dito sa syudad ng Baguio. The Philippine Disaster Resilience Foundation or PDRF is reiterating in commitment to supporting the livelihood of our micro, small, and medium enterprises. And they will be drafting a business continuity roadmap by identifying their vulnerability in terms of risk, hazards, critical business assets, and activities needed to maintain during a crisis. O yan, so pinapaigting nila Morning Barkada. And isa sa mga programa nila ay ang SICAP, which was launched in 2020 that provides free resources, training, and mentorship opportunities for MSMEs to boost their disaster resilience. And this program was developed with the support of Connecting Business Initiative, the United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, and the United Nations Development Program. Ayan, kaya sa mga may micro, small businesses and medium enterprises dyan, take a look on this program and this training and seminars na pwede po nating attendan to support everyone na andito sa business na to. Kasi di ba nga ang daming nalugi, ang daming nawalan ng pagkakabuhayan because of the pandemic. But then, there is resilience after everything. Oo, and alam nyo, di ba, yun nga, medyo nagagalit sila kasi nung pandemic, ang mga sari-sari stores ang ating savior. Kailangan mo ng ganito, hindi ka makalis. Sari-sari store ka ngayon, even during emergency. Diba, pinopropose nga na approve na nga sa pangalawang pagbasa na hindi pwede nang magbenta ng medicine ang mga sari-sari Hindi store. pwede. Yan. Hindi na pwede, bawal na. So, kahit over the counter. Oo, kahit over the counter, butika ka agad. Dahil nga daw sa mga peking gamot. Oo. So, Careful lang. paano kaya ito? Yun. Ang sakit ng tiyan ko ng alas 10 ng gabi. Punta pa ako sa sa bayan. butika. Oo. Siguro ang ano dyan is we have a first aid kit for everyone dahil kahit ngayong bumabagyo din, kailangan natin yan yung mga first aid kit at mga, ano mang tawag sa ganun na sinasabi na Medicine bag. Meron Go bag. Oo, yung ganun. Mga go bags kung saan nyo pwede i-shoot lahat ng mga Important documents sa alisan ng bahay. Oo. I-shoot mo na din yung taong important doon. Ay, huwag naman yun. Hindi nakahinga. Oo. Sige, mga kabalitaktakan, mamaya po ating antabayanan na si Marvin Herrera. Siya po ang pinuno at bagong pinuno ulit. Muling naatasan na mahala dito po sa Public Order and Safety Division ng lungsod ng Baguio. Ano kaya ang mga dapat nating gawin para maibsan ang traffic dito po sa lungsod ng Baguio at iba't iba pa pong mga issues ating antabayanan yan mamaya. Kaya tutok lang, huwag kayong aalis. Ang Dynamic Trio ay magbabalik dito sa Morning Balitaktakan! Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa!
Ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pick-up. Ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ayun, may target na ako. Pinakot ka sa akin. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! At para naman po sa mga balita natin ngayong umaga, nako, isa po sa ating athlete dito sa Baguio City, mula siya sa Baguio City ang nagwagi at nakabag ng gintong medalya sa isang sports. Ano kaya ito? Panoorin nyo. Di hadlang para kay Daniel na makasungkit ng medalya sa gitna ng pandemya. Sa kakatapos kasi na the Sports for All Online Games and the Global 2022 Taiji Kwan Virtual Competition noong Mayo hanggang Hunyo ngayong taon, aabot sa 3 ginto ang nasungkit ni Daniel. Well, masaya naman po kahit online pa rin. At least nakaka-produce pa rin po tayo ng medal para sa bansa natin. Lalo na dito sa Baguio. Anya, kahit virtual competition, napanatili pa rin niya ang husay nito sa Wushu Taiji. To face or yung talagang pupunta sa China is very exciting. Yung mafe-feel mo yung kaba, then once ka lang doon magpe-perform. Pero pag sa online naman is yun nga, yung advantage din is pwede mo siyang ulit-ulitin hanggang ma-perfect mo. Nasungkit ni Daniel ang ginto sa 24 at 42 steps Taiji Kwan at silver sa 32 steps Taiji Jian. Maliban kay Daniel, nakasungkit din ng ginto sina Jones Liabres Inso at Hans Tingal Lubguban na nakasungkit ng 4 na ginto at 1 silver sa Taiji. Sa kabuuan, nakakalap ang Team Pilipinas ng 9 na ginto, 5 silver at 1 bronze kung saan ito ang pinakamataas na bilang ng mga nakuha nilang medalya sa ika-4 na pagkakataon nilang sumali. Musmos pa lang si Daniel ay natutunan na nitong mag-practice ng wushu. Tong sports na to noon, tapos nung yung president namin sabi niya, try ko daw mag-compete. Now, nung bumaba kami ng Manila, then nag-compete, okay naman yung result. Pero hindi ko siya inaasahan na magsistay ako dito sa sports. Kasama ni Daniel sa Philippine team ang mga bigatin din ng mga manlalaro ng bansa na si Agatha Wong, Zion Daraliay at Tate Matthew Chu Chuang. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Balitang negosyo naman tayo mga ka-MB, may mga programa po tayo na makatutulong sa mga nagbabalak na magsimula ng small-scale business. Alamin natin sa report ni Sofia Pagaduan. First of all, allow me to congratulate all of you as you mark the Cordillera Youth Entrepreneurship Program. We at DTI have been tasked upang makatulong sa mga future entrepreneurs, inilunsad ng Department of Trade and Industry kasama ng Commission on Higher Education ang proyektong YEP o Youth Entrepreneurship Program at Project Marites o Mobilizing Available Resources
through inclusive training on entrepreneurship of student grantees. How about this batch of 2022? Shall I call you the Marites batch? What is new this year is that we are joined in by CHED with their Marites program, which Dr. Anduyan will be describing to us later. We signed the Memorandum of Agreement or Understanding to work together for the entrepreneurial development among selected college scholars from the different SUCs in CAR. This is wonderful. We are rooting for the output of this program. Bagamat mga student grantees ang prioridad, ang programang ito ay bukas pa rin sa mga gustong sumali na edad 18 hanggang 30. The best investment is to invest in our young people, to help them improve their lives. More educated, better trained, and highly employable individuals produce better families. And by doing so, they end poverty in their experience. That is the philosophy of free higher education. We give our young people a chance to improve their lives. Itinuro sa programang ito ay ang entrepreneurial mindsetting, financial management, digitalization at mga business essentials na maaaring makatulong sa pagpapatayo ng maliit na negosyo. Ang Youth Entrepreneurship Program na ito ay nasa ilalim ng Republic Act 10679 o Youth Entrepreneurship Act na sumusuporta sa mga micro, small at medium enterprise. Ito ay taunang pagtitipon upang matulungan ang mga kabataan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga iba't ibang orientation at intervention. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At feel-good story naman tayo. Alam niyo po ba na dahil sa pagmamahal ng mga pamangkin sa kanilang yumaong auntie or tita, nagpatayo sila ng isang Japanese-themed cafe na sa kanya nila inaalay. May kwento po si Sofia Pagaduan. Napatunayan daw ni Janet, isang cafe owner, na every food has a story to tell. Ang binuo nilang cafe kasi kasama ang kanyang mga kapatid ay bunga ng pagmamahal sa kanilang tiyahin na tumalinga sa kanila. Talagang passion na niya ang food, pagluto, talagang pagluto ang talagang passion niya. Nung buhay pa siya, parang gusto niya na gamitin ang gabi namin, magluto, pangarap niya talaga magkaroon ng ganito yun. Hindi naman restaurant, pero parang kainan lang na maliit. Basta maiano lang niya yung passion niya na magluto. Japanese cuisine. Ang minuto natin is yung simple lang siya. Yung nakakari sa mga tao. Yung namawagay, malayo ka man. Kasi namin dito is gusto namin yung vision namin sa babalik na gusto nila yung pagkain ng mga. Kaya naman, ramdam ang pagmamahal na ibinuhos dito sa bawat customers na kanilang napapasaya. Nagustuhan ko yung also the price of the plates. Masarap siya, hindi siya nakasawa. And also must try yung kanilang ramen. Nagustuhan ng mga bata. So gusto ng bata, masarap yan. Sa loob ng maraming taon, si Mama Beth ang inspirasyon ni Janet at ng kanyang mga kapatid na magpursige sa buhay. Sabi niya palaging ganun, kaya mag-aral kayong mabuti, mag-aral kayong mabuti. Kaya ang ginawa niya, yun, pinag-aral kami talagang nagsakripisyo siyang umalis dito sa bansa. Kaya naman kahit hindi naabutan ng kanilang Mama Beth ang cafe na naitayo sa ngalan nito,
Pangako nilang magkakapatid na ipagpapatuloy nilang pahalagahan ang pamanang bigay ng kanilang tita. Hindi man yan nakita na, pero iyan namin sa legacy na tuloy-tuloy namin ito dahil minamahal namin siya. Hindi namin siya makakalimutan sa lahat na ginawa niya sa amin. Ito yung parang maipakita namin yung pagmamahal namin. Pagatuan para sa Luzon Headlines. Ayan, madalas ka bang magutom, magpa-deliver o kung ano-ano pero ang layo-layo ng iyong gustong pagkain na kinikrave? Sa isang bansa po dito sa mundo ay gumagamit na sila ng drone para i-deliver ang mga pagkain. May kwento po hatid sa atin ang Voice of America. This drone isn't off on a spying mission or any other clandestine activity. It's delivering medicine quickly and safely to someone's home. Industry observers say drone deliveries of food, medicine, and other essential goods to homes may soon become more common in the U.S. as more companies gain approval from the Federal Aviation Administration, which works on the safety rules governing the skies. We're probably going to see more machines flying through the air. As demand for home delivery increases among U.S. city and suburban dwellers, it's people who live in remote areas who may see the biggest benefit. You're going to want something like a drone that is capable of locating you, picking up and dropping off to you the medical supplies that you might need. Flytrex, an Israeli company, manufactures and operates electric drones that deliver meals from local restaurants to people's homes. All you have to do is, as the customer, is download the app, select what you want to eat, input your home address and your credit card information, of course, and we take care of the rest. Bash pitches home deliveries by drone as safer than deliveries by car or truck and more cost-effective than human couriers. Prior to founding Flytrex, he was a founder of a company that launched the first private interplanetary robotic mission to the moon. Instead of flying to the moon 200,000 miles, we fly to people's backyards 200 feet above the ground. Pretty similar. In the U.S., Flytrex drones are currently operating in 3 locations in North Carolina. So that's a population of roughly 10,000 families in those 3 locations. And as we expand our service to more stations and receive more approvals from the FAA, the sky's the limit. Julie Tabo, VOA News. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club,
You do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Oras po natin alas 7:40 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po sa tirada sa ating umaga ngayon. Atin pong makakausap at makakapanayam si Sir Marvin Herrera, ang magpapatuloy pa rin po na Chief ng POSD o Public Order and Safety Division dito po sa Baguio City upang pag-usapan po natin ang iba't ibang sitwasyon ukol sa traffic, implementation ng mga batas at iba pa. Sir, good morning po. Good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, parang maganda yung gising mo ngayon, sir. Always naman maganda yung gising natin para medyo buhay ang dugo. Okay po, okay po, sir. Sir, unahin na po natin dito po sa ating traffic dito sa Baguio City for the past 2 weeks. Medyo nararanasan po natin ang mahirap or mabigat na daloy po ng trapiko dito sa lungsod ng Baguio. Ano po ba yung ating iba't ibang measures para po ma-solve itong ating mabigat na trapiko dito sa ating lungsod para naman po gumaan yung buhay ng ating mga residente at saka mga turista na mamamasyal ho dito, specifically tomorrow again. Ewan ko lang kung madaming mga aakyat na mga turista since maulan dito sa lungsod. Ano po yung mga ginagawa natin, sir? Well, first of all, i-implement natin yung ating anti-road obstruction, joint operation yan, yung ating TEU, andyan yung grupo ng TTMD, yung sa traffic natin sa under sa City Engineer's Office. Meron kaming technical working group actually that we regularly discuss kung paano natin maayos yung traffic natin dito sa Baguio. But syempre, sa amin, ang importante, ma-road clear muna natin yung mga areas na nagbabottleneck, especially yung roads na connecting dun sa may mga construction. Technically, yung nagpapatraffic sa atin dito is yung mga road. Yung mga ating road construction as of the moment, sabay-sabay silang ginagawa. So, medyo yung iba critical na daanan ng ating mga sasakyan, kaya medyo doon tayo nagkaka-traffic, lalo na dito sa CBD area. Kung napapansin nyo, kung may isang kalye lang dito na nag-clog, apektado yung buong CBD. So we are finding ways na yung ating mga back roads ma-clear natin para at least merong option na dadaanan yung mga residente natin at mga turista. Okay po, sir. Sir, I think isa po sa ating mga ini-implement ngayon ay itong mga temporary parking areas dito po sa iba't ibang parte ng kalsada natin dito sa Baguio City. Does it help po ba sa pag-solve ng ating traffic dito sa lungsod? Kasi kung minsan problema naman ng mga lalabas, walang parkingan. Pero yung problema naman ng iba, masyadong maraming sasakyan. Ano po yung mga pwedeng gawin nating measures para po sa mga parking dito sa lungsod ng Baguio pa? Well, technically, puro ko technically, on a technical aspect, kaya nagta-traffic. Dahil yun nga, unang-una, ang problema natin, kulang tayo sa parking. Kulang tayo sa parking. So, ang tendency ng mga bisita, pag pumunta sila dyan sa ating mga tourist spots, magdo-double park. Eh, syempre, yan yung nakagawian nila. Lalo na, if our tourists are coming from Manila, nakagawian na nila yan. Parking dito, walang police, no parking park ko dyan. So, tayo, in consideration naman, na-discuss dun sa technical working group that there would be some areas, especially yung medyo maluwag man yung kalye, na kahit temporary roadside parking tayo, hindi makaka-apekto sa daloy ng trapiko. Para at least, ma-enjoy din ng ating mga turista ang pagbisita sa Baguio. Hindi rin naman natin kinakalimutan na ang priority natin yung mga taga-Baguio. Yes. Yung mga residente natin. Siyempre, tinitingnan din natin kung saan natin sila pwedeng padaanin na medyo maluwag. Hindi yung sinabi natin temporary parking, we're giving a priority to our tourists. Providing them parking also removes vehicles
from from roaming around the road to parking yan. Yun nga, as we can see, one of the biggest problem of Baguio City is yung parking. And every weekend, meron tayo, may mga at least mga 10-20,000 cars from the lowlands are coming up. So hindi natin alam kung saan natin ilalagay yan. That's why we're encouraging nga yung pedestrian. Yung mga turista natin, we're encouraging them to walk. Maglakad-lakad sila. Para hindi na sila nagdadala ng sasakyan. Okay po, sir. Sir, but we're continuously, yung technical working group natin, PCPO, POSD, yung TTMB, we're closely working with each other to see kung saan natin pwedeng mapadali yung maayos yung daloy ng traffic. And syempre, dun sa technical working group, kasama rin natin ng DPWH para masabihan sila na yung mga ongoing na road projects, kung maaari i-prioritize nila para mapabilis yung pagkumpuni ng ating mga kalye. Okay po, sir. Sir, medyo balik lang po tayo sa ating usapan kanina. Sinabi niyo po na 10 to 20,000 na vehicle count yung ating napapansin na pumapasok at lumalabas here in Baguio City. Tama po ba yon? Or ano po yung senaryo po ba sa pagpasok po ng mga sasakyan dito po sa lungsod natin? Yung vehicle count po natin? Yun, technically estimate yan. But if you are going to monitor it closely, malapit-lapit dun sa bilang na yun. Kasi Friday, Saturday pa lang, grabe na traffic. Pero pagdating ng Monday, parang biglang nag-empty. Or Sunday afternoon, biglang nag-empty. Yun yung estimated vehicle count natin na umakyat dito sa Baguio based on yung traffic flow ng mga sasakyan dito sa Baguio. During the weekends. During the weekend lang yun po? During the weekend. Sa weekdays, wala naman tayong gaanong problema. Well, except for yung dito sa may Santa Catalina during rush hours. Dahil yan ang isa dun sa bottleneck natin. Yung dito sa Quezon Road, na-solve na yan nung ni-road widen natin yung sa tapat ng Baguio Medical Center. Medyo lumuwag doon. Ito na lang yung bottleneck dito from the flyover up to yung dun sa Santa Catalina. Yan lang naman ang medyo weekday problem natin, yung area na yan. Okay po, sir. So, sir, kasama po kayo sa technical working group dito po sa pag-iisip kung ano man po iba't ibang mga win-win solution para po sa ating trapiko dito sa lungsod ng Baguio. Kailan po yung expected na deadline na binigay ng City Engineering Office para po matapos itong iba't ibang mga road construction? I think kasama pa dito ang DPWH and kailan po nila ito siguro mabubuksan lahat or matatapos lahat nitong mga ginagawa nilang mga road projects po para may asahan po ang ating publiko dito? With regards to the deadline, sila nag-uusap dyan. But facing dun sa group chat namin, meron kami active na group chat everyday. Nakikita naman natin na nagpa-follow up ang ating City Engineer's Office, sina Engineer Lardizabal, sina Engineer Vic, kay Ma'am Nora ng DPWH na pinapa-fast track or pinapa-prioritize yung mga roadworks para maibsan yung traffic congestion. Okay. So there wala pong munang timeline so far na inaasahan natin, sir? Wala naman timeline, pero kasi ang nakikita ko sa DC namin na always there is a follow-up. At pabilis naman kumikilos ang DPWH. So wag po tayo mag-alala. Pagka nasabihan naman si DP, medyo mabilis naman sila kumilos. Oo, sir. Kasi pati dito daw sa palabas sa Athletic Bowl yung ginagawang drainage system ata ng pamalang lungsod. Nag-one-way lang yun. Medyo apektado po yung mga sasakyan natin doon. Actually, nag-heads up na. Na-heads up na sila dyan. Na kung maaari, ma-fast track yung construction dyan sa may Children's Park. Yan yung sinasabi niyo, may Children's Park. Tama po. Opo. Oo. Okay, sir. Naka-monitor naman ng dyan, naka-monitor naman ng DPWH dyan.
based dun sa ating request na mapabilis yung baba. Okay po, sir. Sir, mensahe niyo po pala sa ating mga motorista ngayong umaga at sa mga aakyat pang mga turista na magdadala ng kanilang sasakyan. Baka meron po kayong mensahe, sir, sa kanila. Go ahead po. Doon po sa ating mga kababayan dito sa Baguio, medyo busy muna tayo sa traffic at medyo marami tayong road construction. Medyo tsaga-tsaga muna tayo. Alam niyo naman, nagre-recover na ang ekonomiya natin. So, kailangan na yung mga bisita tatanggapin natin. Ngayon, doon naman sa ating mga bisita na paakit po ng Baguio, kami ko inausap na sumunod po tayo sa mga batas trapiko dito. At para maiwasan po yung huli, maiwasan po yung perwisyo. Yun lang po yun. At papaalala ko po dun sa ating mga turista, sa ating bisita, hindi po bisita po tayo sa Baguio, exempted po kayo sa illegal parking, exempted po kayo sa holding, hindi po ganun. Patas-patas po ang implementation ng batas dito sa Baguio. Matuto po lang tayo sumunod sa batas trapiko, hindi tayo magkakaroon ng problema. Okay. Sir Marvin, congratulations pala sa panunumpahan nyo kahapon bilang chief ulit ng POSD, sir. Baka pwede daw na maka-interview ulit sa susunod na pagkakataon, sir, kung maaari. Oo, maraming salamat sa inyong pagbati. Kayo naman open to call me anytime for an interview for clarifications. Open na open po kayo. Open po rin ang aking opisina para sa inyo kung meron po kayong gustong linawin, may gusto tanongin. Na kaya namin sagutin. Open na open po kami. Anytime. Okay po. With that, maraming salamat po and magandang umaga po ulit, Sir Marvin. Ayan, naputo lang ating linya kay Sir Marvin, pero yun nga po ang iba't ibang mga plano po ng POSD at ginagawa po nila so far sa ngayon. Ukol po dito sa pagbigat ng daloy ng trapiko, mantakin mo 10,000 to 20,000 ang mga sasakyan ang pumapasok at lumalabas sa Baguio City kada weekend. Ako, sana mapabilis ang iba't ibang proyekto na yan. At mamaya po, ang tabayanan nyo, magbabalik ang Morning Balitaktakan. Na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga.
tawang-tawa na naman kayo. Oo. International Joke Day daw today. Yes. Kaya Oh. hindi natin papalampasin ang sige. pagbibigay ng joke. Alam ko na naman kung sinong corny dito. Alam mo ba? Oh, alam mo na, nakakan ko na, nasa-sense ko na. Yes. Nasa gilid-gilid lang. Oo, para sa ating unang joke, Ma'am Shisheki. Ala, ako talaga? Oh, ikaw. Ala, anong fish ang nagsusulat? Lafish. Lafish. Kinuha mo lang naman yung mga joke na yun sa amin, o di? Yun na yun? Yun na yun, oh. Ang joke ng ating tatay, saan nagtatrabaho ang mga isda? Oh, saan? Ano? Fish. Bakit daw madaming isda? Oh, ang bakit? sama-sama sa isang lugar. Oh, bakit? May pista. Bakit daw nagkakaumpugan itong mga to sa pista? Oh, bakit? Fish sila? Hindi. Nagfi-fishbook daw sila. Di ba, corny? Oh my God, ano ba? Hindi nakakatawa yung joke. Uy, Bakit Kasi hindi naman doon sa nakakatawa? Lafish, no? Lafish. Oo. Anong country ang matamis? Okay, alam ko, hindi Switzerland. naman ako yung Oo nga. Tayo na nga lang. Ano yung Anong joke mo, Charles? Sige. Alam mo, gaganyan-ganyan si Charles. Wala pang naisip na joke. meron Ang yan. naman, te. Ang naman, te. Bakit nakiparty ang mushroom? Ay! Bakit? Because he was a fun guy. Anong fun guy? Fungi. Fungi. Ay, kabuti lang ang alam ko. Kaya hindi Kabuti, ko alam yung mga nako English na naman. yan. Bakit madaling i-weigh ang isda? Bakit madaling i-weigh ang isda? I-kiluhin. Kasi Ano? fit. Ano? Ano? Bakit? Kasi may skills siya. Ikaw naman. Bakit nila sinasampay yung mga isda sa La Union? Bakit? Para matuyo. Di ba? Ganyan ka-corny yan. Tatawa pa rin yan kahit mga may joke ka pa ba? Sa ating mga kabalitaktakan na nanonood, baka may pwede joke ba nyo kayo? i-share. Ayan, Sige, babasahin kayo, namin yan. magbabasa kami. Kasi walang kwento yung mga joke namin. Oo nga pala, Morning Barkada. Just a friendly reminder sa ating motorista out there na aakyat ng Baguio at maglilibot sa syudad ng Baguio. Coding ho tayo sa mga plate number endings in 9 and 0. So, habang naghahanap kami ng joke nyo, Morning Barkada, meron ba dyan? Alam mo yung mga jokes? Oo. Oo naman, our whole life is a joke already. Wow. Ano daw ang tawag sa anak ng pusit? Pushit. Hindi. Ano? Anong tawag sa anak ng... Ano? Ano? Nag-gets mo? Pwedeng dito na lang tayo. Camera 2 dito na lang. Ano pa? Dali, Anong tawag sa lalaking, kapag ang lalaking may mukha na Chinese, chinito? Oo. Pero ano namang tawag kapag maitim na mukhang chinito? Prinito. Anong tawag sa anak ng, anong tawag sa sanggol ng taong grasa? Baby oil. Hoy, mga joke lang po yun. Baka mamaya may ma-offend. Sabi, grabe naman yung tao. Wala ka ng joke. Wala na. Meron, isip ka pa, dali. Meron. Last chance. Last chance. Dali na, Last chance para mabangon mo ang inyong dignidad sa harap ng mga madla. Sige na, isa lang. Kahit anong joke. Anong hayop ang lagi na untog? Ano? Dog. Tumawa ka. Ay, buhay! Dahil sa joke mong yan, anong hayop ka? Mermaid. Hindi. Hindi, ano? Duldog. Yun. Diba? Ay, nako, bahala kayo dyan. Sana may mga nag-comment ng joke kung ano man yan
Sana ay matawa kami mamaya. Pero maraming salamat sa lahat po ng nanonood sa aming Facebook page and YouTube channel, and also sa mga taga La Union, Pangasinan, Ilocos, and Baguio City. Thank you so much po. At maraming salamat po sa nanonood din dyan sa Pangasinan. Shout out po sa kabatch ko dyan. Congratulations. And also, international viewers po sa Melbourne. Hindi si Alexis nag-comment siya. Pag lahat ng sasabi yung mga lugar no, ay pag minsan lang yan, minsan na kasi yan magsabi ng particular na place at sabi niya, nag-comment siya. Alexis, ayan, from Pangasinan, Kabsat, Kunana. Issue kayo, Sa mga OFWs na nanonood dyan po, magpadala po kayo ng balikbayan box para batiin kung namin kayo. Para mapatunayan, di ba? And sa mga sponsors namin, butihing sponsors nako, Marana and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and ito, kailangan natin ngayon ng mga produkto ng Aldrich Corporation dahil napakalamig at sasakit for sure ang ating mga likod, ano? Ang sakit ng aking likod, kaya mamaya gagamit ako ng Pau Masahe and Pau Liniment dahil wala nang aw sa Pau! At saka ngayong umuulan, kailangan natin ng matibay-tibay na gamit sa bahay at pang of construction and finishing materials, Morning Barkada. Available yan sa TG Home Builders. At kung kailangan natin ng kuryente, NGCP, maraming salamat po. At the only 5-star hotel resort here in the Cordillera region, Baguio Country Club. May word bang matibay-tibay? Redundant. Matibay lang. Mapagkakatiwalaan. Ayun, mapagkakatiwalaan. Thank you. Maraming Yan salamat. po ang katangian ng Busar Music sa pagbibigay ng iba't ibang mga musical lessons at iba't iba pang mga musical instruments na pwede nyo pong mabili or maipatulong sa inyong mga anak na gustong matuto. And also, pwede naman po kayo mag-adventure ngayong weekend, dyan po sa Pugad Adventure Resort, dyan po sa Pugol, La Union. And Batang 90s Milk Tea, dyan po sa Upper Session Road, available po ang iba't ibang mga flavors ng kanilang mga milk tea at mga fruit tea at kape. Pwede din ngayong tag-ulan na ito. Yan. Oy, Sofia, maraming salamat din. Sabi niya, happy weekend and happy weekend, everyone. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa isang buong linggo ng katatawanan at pagbibigay ng inspirasyon sa lahat. Kasama niyo pa rin ang Raketera at Corny at madiskarteng Momshi Sheki. Yan, inamin na niya Inamin talaga. ko na, ayan na talaga. Alright, nakasama nyo naman po ang inyong gentle giant sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. At hindi titigil sa pangungulit sa inyo every morning at dito sa dalawang matatandang katabi ko. Hoy! No? Anyway, thank you so much po sa panonood sa Dynamic Trio, ang bumuo ulit, ang nag-iisang minion in the house. Napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. Next week, kita-kita tayo same time dito pa rin po sa Morning Balitaktakan! Happy weekend!